Magandang araw po mga ka-Matheniks. Narito po tayo muli sa aking channel, Matheniks and More. Ngayon po ay bibigyan ko kayo ng idea kung paano malalaman kung kailan ang Easter Sunday o Pasko ng Pagkabuhay. Ngayon po, kung kayo ay excited na, tara na! Po tayo muli sa aking channel at kung ngayon lang po kayo na pag-login dito sa aking channel, huwag pong kakalimutan na like, share, and subscribe. At pindutin na rin po natin ang notification bell para po kayo ay ma-notify sa mga susunod kong mga video. Lagi po nating ipinagdiriwang ang Christmas Day o ang Pasko ng Kapanganakan. At ito po ay alam na alam natin kung kailan ang petsa o kailan natin ito ipagdiriwang. Ito po ay tuwing ika-25 ng Disyembre at ito po ay taon-taon na ganun ang petsa. Ito po ang mga sagisag na tayo po ay regular na nagdiriwang ng Pasko ng Kapanganakan o Christmas Day. Lagi po tayong may handaan at pinagdiriwang natin ito ng masaya tuwing ika-25 ng Disyembre. Subalit meron din po tayong isa pang Pasko na dapat na ipagdiwang. At ito po yung ating tinatawag na Easter Sunday o Pasko ng Pagkabuhay. Ito po ay nangyayari after na mamatay si Jesus Christ, pangatlong araw siya po ay muling mabubuhay at ito po ang ating ipinagdiriwang na Pasko ng Pagkabuhay. Ito po ang mga signals o icons tungkol sa ating pagdiriwang ng Easter Sunday. At ang tanong po natin dito ay kailan natin ipinagdiriwang ang Easter Sunday. Di tulad po ng Pasko ng Kapanganakan, ang Easter Sunday ay may iba't ibang petsa na ating ipinagdiriwang. Kaya hindi po natin alam kung kailan ang fixed date o ang tamang petsa kung kailan natin ito ipagdiriwang. Ito po ay sa kadahilanan na tinawag po itong Easter Sunday o linggo o Pasko ng Pagkabuhay. Sa madaling salita po, ito ay ating ipinagdiriwang tuwing araw ng linggo. Pero hindi po yun ang buong dahilan kung bakit ang petsa ng Pasko ng Pagkabuhay ay paiba-iba o meron itong hindi fix ang date kung kailan natin ipinagdiriwang ang Easter Sunday o ang Pasko ng Pagkabuhay. Sa mga darating na o sa pag-ikot ng mundo, meron po tayong tinatawag na 4 seasons cycle. Ito po ay yung pag-ikot ng mundo sa araw. Pero hindi rin po ito ang dahilan kung bakit ang Easter Sunday ay ipinagdiriwang natin nang hindi natin alam ang eksaktong petsa. Kung susundin po natin ang 4 seasons cycle, katulad ng Pasko ng Kapanganakan, ito po ay regular nating ipagdiriwang katulad na tuwing December 25. At ito po ay lagi nating aabangan sa ganong petsa. Pero dahil nga po ito ay Sunday, Easter Sunday, ito po ay may paiba-ibang petsa, ngunit hindi po natin alam kung kailan at paano kinukompute ang tamang petsa ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Sa ating pong 4 season cycle, simulan po natin sa
December 22. Ito po ay tinatawag na winter solstice. At sa winter solstice po, ang sikat ng araw o ang sun rays ay direktang tumatama 23 degrees inclination from the earth axis at ito po ay tumatama direkta sa southern hemisphere. So kung titingnan nyo po yung ating figure, ito po yung ating sun rays at dahil po ang mundo ay naka-incline ng 23.5 degrees, so therefore, ito pong lugar na naka-vertical sa sun rays, ito po ay ang 23.5 degrees latitude. So, ilagay po natin 23.5 degrees latitude. Kung kaya po ang Northern Hemisphere mula po sa equator papunta sa North Pole ay nagiging malamig ang temperatura tuwing winter solstice or tuwing Disyembre. Puntahan naman po natin uli ang 4-season cycle at tingnan po natin yung ating June 21. Ito po ay tinatawag na summer solstice. And kung titingnan po natin yung sun rays ng summer solstice, ito po ay kabaligtaran ng winter solstice na kung saan ang sun rays ay vertically concentrating sa 23 degrees, 23.5 degrees on the northern hemisphere. So, ibig sabihin, sa mga panahong ito, ang northern hemisphere ay nakakaranas ng mas mainit na panahon sa tuwing summer solstice. At ito rin po ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng maraming pag-ulan o mga bagyo na naranasan sa ating bansa tuwing summer solstice. Ito po yung ating tinatawag na tag-ulan na nagsisimula sa June 21. Balikan po natin uli yung ating 4 seasons cycle. At naibigay na po natin ang December 22 na winter solstice at June 21 na summer solstice. Meron pa po tayong 2 seasons sa ating panahon. At ito po yung tinatawag nating equinox na nagaganap tuwing March 21 at September 23. Yung March 21 po, ito ay tinatawag na vernal equinox or spring equinox at sa northern hemisphere. At ito po naman, September 23 sa northern hemisphere ay autumnal equinox at sa southern hemisphere ay spring equinox. Sa panahon po ng equinox, ang araw ay direktang tumatama sa equator. So, ang ibig sabihin po ng equinox, ang haba po ng gabi at ng araw ay parehas dahil perpendicularly concentrated ang sun rays sa equator. So, balancing-balanse po yung natatanggap ng mundo na sun rays magmula sa North Pole hanggang South Pole. So, sa madaling salita po, ang ating 4-season cycle ay nagaganap na from winter solstice to vernal equinox, summer solstice, and autumnal equinox
sa Northern Hemisphere. At sa Southern Hemisphere naman po ay kabaligtaran, kung saan ang December ay summer solstice, ang March ay autumn, ang June ay winter para sa Southern Hemisphere, at sa spring para sa spring equinox sa Southern Hemisphere. So, bakit ko po binabanggit ang mga ito? Ito po ba ay may kaugnayan sa ating topic ngayon na Easter Sunday? Tingnan po natin ang mga petsa kung saan ang buwan naman po ay umiikot sa ating mundo. So, noong pong 2017, ang full moon ay naganap sa petsa sa buwan ng Marso noong March 12. At sa buwan po ng Abril, ito po ay naganap sa April 11. At ang Easter Sunday ay ipinagdiriwang noong April 16. At sa 2018 po, ang full moon o kaliwanagan ng buwan ay may dalawang petsa. Ito po ay yung March 2 at March 31. At sa buwan ng Abril, ito po ay ang April 30. At ang Easter Sunday ay ginanap noong April 1. Bakit ko po sinasabi sa inyo ang mga petsang ito? Base po, mamaya po ay ipapaliwanag ko kung ano ang dahilan o kung ano ang kaugnayan ng mga petsang ito sa pagdiriwang ng Easter Sunday. Noong 2019 po, ang ating full moon sa buwan ng Marso ay March 21. Kung natatandaan nyo, ito po ay eksaktong autumnal equinox para sa Northern Hemisphere. At ang full moon sa buwan ng Abril ay April 19. At ang Easter Sunday ay ipinagdiwang noong April 21. Sa taong 2020, ang full moon sa buwan ng Marso ay March 9. At sa buwan po ng Abril, ito po ay April 8. At ang Easter Sunday ay April 12. At sa taon po ng 2021, ang full moon po sa buwan ng Marso ay March 28. At ang full moon sa buwan ng Abril ay April 27. At ang Easter Sunday ay pinagdiwang noong April 4. Sa taong 2022, kailan po magaganap kailan magaganap ang full moon ng March, kailan magaganap ang full moon ng April, at kailan natin ipagdiriwang ang Easter Sunday o Pasko ng Pagkabuhay. Ang March full moon po sa taong 2022 ay magaganap sa March 18. At ang April full moon ay magaganap naman po sa April 16. At ang Easter Sunday ay ipagdiriwang natin sa April 17. Punta po tayo sa April 2023. Ang full moon sa buwan ng Marso sa taong 2023 ay March 7. At sa buwan ng Abril, ang full moon naman po ay April 6. At ang Easter Sunday ay ipagdiriwang natin
sa April 9. Ano po ang kaugnayan nitong mga ito, nitong March full moon, April full moon, sa pagdiriwang ng Easter Sunday? Tingnan po natin ang bawat petsa. Ang March full moon sa mga taong 2017 hanggang 2030 ay nakasaad po dito na March 12, March 2, March 31, March 21, March 9, March 28, April 18, April 17, March 25, March 7, March 25, March 14, March 3, March 22, March 11, March 30, March 19. At sa April po naman, ang full moon ay April 11, April 30, April 19, April 8, April 27, April 16, April 6, April 23, April 13, April 2, April 20, April 9, April 28, at April 18, 20, 30. At ang Easter Sunday naman po ay ipagdiriwang o ipinagdiwang noong April 16, 2017, April 1, 2018, April 21, 2019, April 12, 2020, April 4, 2021, at ipagdiriwang sa April 17, 2022, April 9, 2023, March 31, 2024, April 20, 2025, at April 5, 2026, March 28, 2027, April 16, 2028, April 1, 2029, at April 21, 2030. Tingnan po natin mabuti itong ating mga petsa na nandito sa ating harapan. Noong taong 2019, March 21 ay equinox po, base sa ating 4 season cycle. At ito rin po yung March 21 o ito rin po yung full moon ng March. At ang full moon ng April ay April 19, 2019. Ipinagdiwang po natin ang Easter Sunday noong April 21. Sa 2027 naman po, March 22, 2027, ang full moon ng March. At ang full moon ng April ay April 20. Ipagdiriwang po natin ang Easter Sunday o Pasko ng Pagkabuhay sa March 28, 2027. Tingnan po natin mabuti ang mga petsang nakasaad dito sa ating harapan. March 21 ay equinox. After 1 month or after 29 days, meron po tayong panibagong full moon na April 19 at ipinagdiwang natin ang Easter Sunday ng April 21. Dito po sa March 22, ito ay full moon ng March, a day after equinox. At ipinagdiwang po natin ang ating Easter Sunday ng March 28, 2027, 6 na araw pagkatapos ng full moon ng March at 1 araw matapos ang equinox. Tingnan po natin lahat ang mga petsa. March 12, wala pang equinox. April 11, after equinox. Easter Sunday ay April 16. March 2 at March 31, ang full moon ng March. March 2, wala pang equinox. March 31, tapos na ang equinox. At ipinagdiwang natin ang Easter Sunday ng April 1. March 21, 2019, March 21, eksaktong equinox. At sumunod na full moon ay April 19, pinagdiwang natin ang Easter Sunday, April 21. March 9, ang full moon ng March 2020. Wala pang equinox.
At ang sumunod na full moon ay April 8, 2020 at ipinagdiwang ang Easter Sunday, April 12. March 2021, March 28 ang full moon after equinox. Ipinagdiwang natin ang Easter Sunday, April 4. March 22, year 2022, March 18, wala pang equinox. April 16 ang sumunod na full moon after equinox at ang Easter Sunday ay April 17. March 7, 2023, wala pang equinox. Ang sumunod na full moon ay April 6, pinagdiwang ang Easter Sunday, April 9. March 25, tapos na ang equinox. March 31, 6 days after full moon, ipinagdiwang ang Easter Sunday. March 14, wala pang equinox. April 13, sumunod na full moon. April 20, 7 days after full moon, ipinagdiwang ang Easter Sunday. March 3, wala pang equinox. April 2, after equinox. April 5, ang Easter Sunday. March 22, tapos na ang equinox. March 28, 6 days after full moon, pinagdiwang ang Easter Sunday. March 11, wala pang equinox. April 9, after equinox. April 16, pinagdiwang ang Easter Sunday, 7 days after full moon. Ibig sabihin, Sunday itong April 9. March 30, 2029, ang full moon at ipagdiriwang natin ang Easter Sunday, April 1. March 19, wala pang equinox, sunod na full moon. April 18, ipagdiriwang ang Easter Sunday sa April 21. Kung inyong mapapansin, ang pagdiriwang ng Easter Sunday ay pagkatapos ng full moon, pagkatapos ng equinox. So, ang ating conclusion po para sa ating topic, Easter Sunday and related celebrations such as Ash Wednesday, Palm Sunday are considered movable feast or paiba-iba po ng petsa. So, Easter Sunday, Ash Wednesday, or at ang Palm Sunday or ang Palaspas ay movable feast. At in Western Christianity, kasama po ang Pilipinas, which follows the Gregorian calendar, Easter always falls on a Sunday between March 22 and April 25. Ang Easter Sunday po ay pinagdiriwang between March 22 and April 25. Kung natatandaan nyo po, yung 2019, March 21, ang full moon, eksaktong equinox, yung sumunod na full moon na April 19, ipinagdiwang ang Easter Sunday ng April 21. At ang huli po ay Easter typically falls on the first Sunday on or after the first full moon occurring after the spring equinox. So, yung Easter Sunday ay ipinagdiriwang sa first Sunday after the first full moon after the spring equinox. Balikan po natin yung ating data na kung saan mula 2017 hanggang 2030, tinalakay po natin dito yung mga petsa ng full moon ng March at full moon ng April at kung kailan ipinagdiwang ang Easter Sunday. Ito po yung March 21 na eksaktong equinox. Sinunod ang
full moon ng April 19 at after April 19, ito yung Sunday na ipinagdiwang ang Easter Sunday. At ito po namang 2027, March 22 ang full moon, a day after the equinox, kaya po pinagdiwang natin yung linggo after that full moon, after equinox, which is March 21, ng March 28. So, sa madaling salita po, ang ating Easter Sunday ay ipinagdiriwang natin mula March or between March 22 to April 25 after a Sunday after first full moon after equinox. Magandang balita po para sa atin. 1 Peter chapter 1 verse 3. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. And 1 Corinthians chapter 15 verse 21. For since death came through a man, the resurrections of the dead comes also through a man. Good day at God bless you all. Magandang araw po sa inyong lahat.